Umuulan na naman. Uso na naman ang lugaw, champurado at cuddle weather. Pero paano ka magka-cuddle weather dyan kung magkakasakit ka? Isa sa mga usong sakit tuwing masama ang panahon ang leptospirosis. Karaniwan ito sa mga bansang mayroong mainit na klima katulad ng Pilipinas. Nakukuha ang leptospirosis sa ihi ng ilang hayop katulad ng daga, ng aso at ilan pang mga farm animals. Pumapasok ito kung mayroon kang sugat, mga open wound o kaya naman ay dry skin. Pwede rin pumasok ang bakterya sa ilong, sa bibig at sa ari ng isang tao. Kapag tinamaan ka ng leptospirosis, pwede po kayo makaranas ng mataas na lagnat. Pero sa umpisa, pwedeng wala namang maramdaman. Ilan pa sa mga sintomas niyan ang pananakit ng ulo at kalamnan, paninilaw ng balat at mga mata, pagsusuka, diarrhea at pagsulpot ng mga rashes. Sa maraming mga kaso, nakukuha naman sa antibiotics ang leptospirosis. Kaya rin ito pagalingin sa loob ng 1 linggo. Ilan sa mga maaaring ireseta ng iyong mga doktor ang penicillin at doxycycline. Pwede rin sila magrekomenda ng ibuprofen para sa lagnat at sa sakit ng kalamnan. Pero huwag po makampante dahil maaaring hindi po maiwasan ng komplikasyon katulad na lamang ng kidney failure, meningitis at iba pang mga problema katulad ng problema sa baga at puso. Ang tanong, hahayaan pa ba nating umabot dyan? Siyempre hindi. Iwasan na lamang po ang mag-swimming at gumawa ng iba pang mga aktibidad kung mayroon kayong mga sugat at alam mong marumi ang tubig lalo na sa tuwing tag-ulan. Pwede kasing kontaminado ang tubig ng Leptospira. Huwag ding basta-basta uminom ng tubig kung hindi mo alam ang source dahil baka kontaminado pala ito. Mga kapatid, Jessica Lusantos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.